Sa video na ito, tayo ay magpapalit ng strut or shock absorber sa kanang likod ng sasakyan. As always, ugaliing paluwagin muna ang lug nuts ng gulong ng sasakyan bago itaas ng jack. Siguraduhin na ilagay ang gulong sa ilalim ng sasakyan at lagyan ito ng mga spacers hanggang sa umabot sa pinakailalim ng sasakyan. Dito naman ay binebend open natin yung bracket or clamp ng brake fluid hose para mailipat natin ng posisyon yung brake fluid hose para pag tinanggal na natin yung strut or shock absorber, hindi siya kasama. Mag-spray ng penetrating oil sa mga nuts and bolts. Dito ay bahagyan natin i-jack up ang wheel hub assembly para eksaktong maposisyon sa gitna ang stud ng sway bar end link para madali siyang itulak at maalis. Bago natin tanggalin yung entire shock absorber assembly, kailangan nyo munang paluwagin yung center nut ng strut mount kasi pag tinanggal nyo yan na masikip pa yan, hindi nyo yan mapapaluwag mamaya. So dapat dito pa lang pinaluluwag nyo na ito. Ano spray ng kapulya dito? Hindi na. Sa bahaging ito ng video, kailangan muna nating itali yung spring para hindi siya pumitik pag tinanggal natin yung center nut ng strut mount.
Kasi pag hindi nyo tinali yan, pipitik yan, masakit yan. Dahil wala naman akong spring compressor or spring clamp, tali na lang gagamitin ko. Mapapansin niyo dito na nilulot ko yung tali sa bawat layer ng spring para siguradong hahawakan niya ng mabuti yung spring at hindi ito pipitik. Yan o, lumulubog na o. Tingnan mo nga balik. Okay. Bibili kami ng bagong ganito. Wala na to. No more. This is good. Sa bahagi ito ay pinahigpitan natin ng nut ng strut mount pero hindi pa sapat yan. Mas pahihigpitan pa yan mamaya pag ibabalik na natin itong buong strut assembly sa strut tower mount sa likod ng sasakyan.
Ngayong nakasecure na ang buong strut assembly, pwede na natin mas pahigpitan pa ang nut ng strut mount. Kaya ako naman. Dito naman ay nilalagari ko yung bracket or clamp ng brake fluid hose. And then, i-bend open ko na lang siya para i-position yung brake fluid hose. Mas madali kasing gawin ito kasi sa i-disassemble ko yung hose. Mas matrabaho kasi ang mag-disassemble, mag-reassemble, magkarga ng brake fluid, at mag-bleed. Hey!